Sa mga pangunahing balita, mahigit 1 milyong pisong halaga ng shabu nasamsam sa 3 high-value individual na naaresto sa Masbate City. 45 anyos na lalaki natagpuang patay sa isang sapa sa Sorsogon. Panloloob ng isang lalaki sa isang water refilling station sa pulsa CCTV. Sospek arestado. At nawawalang mangingisda sa Baras Catanduanes, pinaghahanap pa rin. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, 19 ng Setyembre. Umabot sa mahigit 1.9 billion ang halaga ng shabu na nakumpiska sa magkaiwalay na search warrant operation sa Masbate City. Arestado naman sa nasabing mga operasyon ang 2 target na high-value individuals. May report si May Encinares. Hindi na nakapalagpa ang 2 individual na ang arestuhin sa magkahiwalay na search warrant operation ng Masbate City Police sa Barangay Pating, Masbate City. Alas 5:20 ng hapon noong Martes, Setyembre 16, nang madakip ang sospek na si alias Alex, 40 anyos, repairman at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa kanya ang 222 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 1.5 million pesos. Ayon sa tagapagsalita ng Masbate Police Provincial Office, kabilang ang sospek sa listahan ng mga high-value target. Matagal na po siyang minaman-manan, minomonitor. Ngayon po siya kumbaga nahuli kasi nung mga nagdaang araw is wala po siya sa AOR. Maraming nakuha sa kanya. So dinidispose niya din ma'am to sa mga dito lang din sa Masbate, maybe yung nakakapagkuha sa kanya, dinidispose din kung saan na iba na lugar kasi ano naman yan hindi naman yan dito lang sa amin sa lugar namin. Kumbaga, inabiyahe po yan kung saan-saan. Alas 3 ng hapon naman noong Miyerkules, Setyembre 17, nang maaresto rin ang isa pang residente ng nasabing lugar na itinuturing din na high-value target. Kinilala ang suspect na si alias Bebe, 32 anyos na nagtatrabaho bilang construction worker. Nasamsam mula sa kanya ang 38 pakete ng shabu na may bigat na 64 na gramo at nagkakahalaga ng 435,200 pesos. Patuloy din ang ginagawang paghahanap sa kasamahang babae ni alias Bebe na sangkot din umano sa pagpapakalat ng iligal na droga habang inaalam din ng pulisya kung saan kumukuha ang mga sospek ng droga. Doon sa din po ng operatiba ng Masbate City is po sila, ibigan lang po ma'am. Kasi isang barangay lang po sila. Pero malaki po kasi itong barangay ma'am. Parang ito yung nasa part ng market site ng Masbate City. Malaking lugar ito ma'am, pero I'm sure magkakakilala po sila. Matagal na silang involved sa drugs and they were subject din ma'am nung sa tukhang kaso hindi sila nag-surrender, tuloy-tuloy yung Kaya sila ma'am, ina-applyan ng search warrant. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Masbate CPS ang 2 sospek na pawang nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Isang bangkay ng lalaki ang natagpuan sa isang sapa sa Irusin, Sorsogon nitong Miyerkules. Posible daw nahimatay ang biktima dahil sa iniindang sakit na nauwi sa kanyang pagkakadisgrasya. Narito ang buong ulat. Bumulaga sa isang menor de edad na babae ang bangkay ng isang nakalubog na lalaki sa isang sapa sa Sitio Bliss, Barangay Munbon, Irusin, Sorsogon. Alas 4:40 ng hapon nitong Miyerkules, Setyembre 17.
Kinilala ni Police Major Volter Jun Pedido, Chief of Police ng Irusin Municipal Police Station ng biktima na si alias Morris, 45 anyos, walang asawa at residente ng parehong lugar. Ayon sa hepe, napadaan lamang sa sapa ang nasabing minor de edad nang makita ang biktima. Agad daw itong nagsumbong sa mga residenteng malapit sa lugar na nagpaabot naman ng impormasyon sa MDRRMO Irusin at Irusin MPS. Isinugod pa ang biktima sa Irusin District Hospital, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Umaga pa lang, pumunta to sa hospital, nagpa-check up, galing doon sa TB yung sakit niya eh. Tapos sabi ng pamilya, medyo mahina ang katawan. May nakakita dito na nagtapo ng basura malapit sa kanilang bahay doon sa ilog. Posible naman daw na nahimatay ang biktima hanggang sa mahulog sa sapa. Doon sa ocular inspection, and then conduct ng investigation ng ating investigator. So, wala naman sila nakita na foul play. Pero, yun nga, in-advise natin na i-autopsy. Pero yung pamilya na nagsabi na wag. Samantala, nanawagan naman ang otoridad sa publiko na maging mapagmatsyag sa mga kasamahan sa bahay, lalo na kung ang mga ito ay may iniindang sakit upang hindi na maulit pa ang ganitong mga insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Sa pool sa CCTV, ang panloloob ng isang 19 anyos na lalaki sa isang water refilling station sa Barangay Pawili, Bula, Camarines Sur. Napag-alaman na dating empleyado ng pasilidad ang sospek. May report si Angeline Dagta. Sa pool sa CCTV, ang panloloob ng isang lalaki sa isang water refilling station sa Barangay Pawili, Bulaca, Camarines Sur, 1:14 ng umaga nitong Miyerkules, Setyembre 17. Kinilala ang sospek na si alias Ian, 19 anyos at residente ng nasabing lugar. Batay sa ulat ng Bula Municipal Police Station, 6:30 na ng umaga ng parehong araw nang mapansin ng may-ari ng pasilidad ang nangyaring pagnanakaw. Ngunit bandang 2:30 na ng hapon nang maisumbong ito sa kanilang himpilan matapos na i-report ang insidente sa barangay. Sa investigasyon, umakyat sa bakod ang sospek at pirsahang binuksan ang bintana ng water refilling station hanggang sa makuha ang 40,000 pesos na kita ng establishmento. Actually ma'am, nung pag-dispatch po namin ng bandang 2:30 po ng hapon, pag-dispatch po namin, so mga around 3:10 PM po ng September 17 din, inaresto po namin ma'am yung suspect. Kasi may malapit man lang siya ma'am dun sa residensya po nung pinangyarihan. Sa tulong na rin ng CCTV at ng mga tumayong witness, agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ng mga otoridad na nagresulta sa pagkakaaresto sa sospek. Napag-alaman din na dating empleyado sa nasabing water refilling station ng sospek, kaya kabisado umano nito ang pasikot-sikot sa lugar. Considering pong familiar po siya dun sa sa vicinity, dun po sa compound ng bahay. So mabilis na lang po yung pag-penetrate niya po dun sa may water refilling station kasi parang sakop din ma'am ng compound ng bahay ng may-ari. Base po sa CCTV and dun po sa witness, positively identify po siya. Actually ma'am, yung suspect po natin ma'am, hindi naman po siya ma'am nag-aamin na siya po yung gumawa nung pagnanakaw. Wala pong pag-aamin na nangyari. Dito po sila ma'am na ituloy po yung kaso laban po sa suspect. Nasa kustudiya pa siya ng Bula MPS at naharap sa kasong robbery. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Patuloy na pinaghahanap ng otoridad ang isang mangingisda sa Baras, Catanduanes na 3 araw nang nawawala. Noong Martes nang pumalaot daw ang biktima, lulan ng kanyang motorbangka. Narito ang buong ulat. Patuloy ang ginagawang paghahanap sa isang 40 anyos na mangingisda mula sa Barangay Danao, Baras, Catanduanes na naiulat na nawawala mula pa noong Martes, Setyembre 16. Kinilala ni Kim Emmanuel Tenoria, EOC Public Information Officer ng Baras Municipal Disaster Risk Reduction Office, ang naturang mangingisda na si Joseph Gonzales. Batay sa ulat, 2:00 ng madaling araw noong Martes nang umalis ng bahay si Gonzales para mamalaot, sakay ng kanyang motorbangka kasama ang ilang mangingisda na lulan din ng kani-kanilang bangka. Nasa gitna daw ng dagat nang mapansin ng kanyang mga kasamahan ang pagkawala ni Gonzales maging ng kanyang motorbangka.
Sa impormasyon po na na-gather namin po sa office po namin, iisa lang po ito ma'am na sakay ng kanya pong ng kanyang bangka, and sa description po ng kanya pong bangka ma'am ay kulay puti na may pulang guhit, ngunit po walang pangalan yung bangka po ma'am. And yung bilang naman po ma'am ng mga kasamaan, hindi po namin nakuha ma'am, pero wala kaming eksaktong bilang ma'am ng mga kasama niya, and base rin po yun sa report ng informant natin ng Barangay Kagawad from Barangay Danao po. Bago ang insidente, una na umanong nagpalabas ng abiso ang kanilang opisina na nagbabawal sa mga maliliit na mangingisda na wag na munang mamalaot dahil sa masamang panahon dulot ng low pressure area. Nananawagan po kami dito po sa MDRIM Obaras kung sino man po ang makakita sa nawawala naming mangingisda saan man pong lugar dito po sa Pilipinas, particular po sa Bicol Region, na agad pong kontakin ang aming pong tanggapan, ang aming pong hotline number 0961-551-7634. Huling nakitang biktima na nakasuot ng tupad jacket. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Susunod, seguridad sa Peña Francia Fluvial Procession sa Sabado, pinaigting. At Regional Hypertension Summit 2025 ng DOH Bicol itinaos. Yan at iba pang balita sa pamabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona Canticulancho! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Dahil sa nangyaring kumusyon sa translasyon sa Naga City noong Biyernes, mas papaigtigin pa daw ng mga otoridad ang kaayusan at seguridad sa lungsod sa gaganaping fluvial procession bukas. Ganban, patuloy din na ipinapatupad sa panahon ng pista ng Peña Francia. May report si Mel Moral. Aarestuhin ang sinumang individual na magpapasaway sa Peña Francia Fluvial Procession sa darating na Sabado, Setyembre 20. Ayon sa pulisya, mas papaigtingin nila ang seguridad sa naturang aktibidad matapos ang kaguluhan sa traslasyon noong Biyernes, Setyembre 12, sangkot ang ilang boyadores. Dahil dito, mahigpit na ipapatupad ng Naga City Police Office ang City Ordinance 2016-039 kung saan ang sinumang magkakaroon ng paglabag ay aarestuhin. Kasama sa mga huhulihin ang mga individual na magdudulot ng kaguluhan at nag-e-eskandalo. Yung pag-iinom sa mga public places, no? Pag-iinuman, pati yung yung pagiging unruly ay huhulihin po ng NCPO during bukas, fluvial. Kasama rin sa maigting na ipinatutupad ng pulisya ang citywide gun ban, kasama na rito ang suspensyon sa pag-issue ng license to own and possess firearms at ang permit to carry firearms outside residences kung saan wala pa namang naitatalang paglabag. Lahat po ng nagmamayari ng baril, pinagbabawalan magbitbit ng kanilang baril sa labas ng kanilang pamamahay kahit po ito ay lisensado at meron silang permit to carry. And ang exception lang po nito, yung mga security personnel, especially sa PNP, sa armed forces at ibang agencies na kumbaga nagsasagawa po ng security enforcement dito po sa kapistahan ng Naga. Pinayuhan din ng pulisya ang publiko na agad na isumbong sa kanilang himpilan ang mga individual na magdudulot ng kaguluhan at kikilos ng walang paggalang sa panahon ng kaganapan na dapat ipagdiwang na may disiplina at pagkakaisa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Sa ibang balita, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon ngayong weekend. Nasa linya ng telepono si Ruth Pacala ng DOST Pag-asa. Ruth, uulanin ba ang fluvial procession bukas sa Naga City? At nasa na ngayon ang bagyong Nando? Makakaapekto ba ito sa Bicol Region? Magandang gabi po sa action ko, Ako Bicol, at sa mga taga-pakinig at viewers nito. Ito po ang latest update natin sa binabantayan nating Tropical Storm Nando. So kanina pong alas 4 ng hapon, base sa available data ng Pag-asa, si Tropical Storm Nando ay nasa 905 km east na po ng Central Luzon, 16.1 degrees north, 130.6 degrees east. May maximum sustained wind siya na 85 km per hour at gustiness up to 105 km per hour. Moving west-northwestward po siya sa bilis na 10 km per hour. So itong si Tropical Storm Nando, inaasahan na ang tracking po nito ay pataas, papuntang Northern Luzon. Bagaman sa ngayon nakikita natin na hindi naman siya lalapit sa kalupaan ng Kabikulan. Bagaman asahan po natin na ngayong weekend, posible po niyang hatakin itong tinatawag natin na southwest monsoon or hangin na bagat na makakapagpaulan po sa Kabikulan kasama po ang Camarines Sur. So inaasahan po natin ang maulap na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot po nitong enhanced na bagat ngayong Sabado, Linggo at maging most probably sa Lunes. Salamat, Ruth. Yes po. Salamat, Ruth. Sa ibang balita,
Idinaos ngayong araw ang Regional Hypertension Summit 2025 ng DOH Bicol. Dumalo sa pagtitipon ang iba't ibang LGUs sa rehiyon. Layunin ng summit, alamin sa report ni El Yanzon. Matagumpay na idinaos ngayong araw ang kauna-unahang Regional Hypertension Summit ng Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD. Dumalo sa naturang aktibidad ang iba't ibang LGU sa Kabikolan. Naimbitahan din na maging guest speakers ang ilang medical physicians mula sa ibang lugar. Kasama nga sa mga nakibahagi si Legazpi City Mayor Hisham Ismail na pinuri ang inisyatiba ng kagawaran. Very important po ang mga ganitong klase programa na napapalakas natin at nabibigyan natin ng knowledge ang ating mga munisipyo at ating syudad. At the same time, mas mura po ang pagbigay ng knowledge kaysa paggamot ng mga Legazpi at bayan sa Bicolanos. Naging highlight ng pagtitipon ang best practices at ang laban ng kagawaran kontra alta presyon at iba pang cardiovascular diseases. Ito din po isang way para ma-push natin ang ating mga local chief executives, ang mga LGUs, na sana po maging priority po ang hypertension, lalo-lalo na po yan, no? Ang non-communicable diseases. NCDs po is on the rise. Number one mortality, number one morbidity po natin ay galing po sa non-communicable diseases. Pahalagaan po natin, mabigay po tayo ng allocation, budget allocation sa ating mga programa sa pangalaga po ng ating mga pasyente. Kaugnay ng aktibidad, nabigyan din ng pagkakataon ang RHU Virac na maipakilala at maipagmalaki sa mga dumalo ang kanilang Burak program at ang Magandang Buhay Club ng RHU San Miguel na naging malaking tulong sa mga hypertensive patients. Ang main purpose nitong Burak Club para mag-e-elect sila per barangay ng mga officials mismo to the club na constituents din ng barangay. Yung mga ma-e-elect nila na yon na magiging members, meron silang free na medicine sa buong year nila for their illness, pati po yung mga laboratories to monitor the disease, libre din po. Hi, Magandang Buhay Club, actually it's a club between hypertensive and diabetes. So sila ay nagtitipon-tipon at least once a month. So sila katuwang ng DOH and the LGU kasi nagbibigay kami ng mga lectures and then nagre-refill ng maintenance and then nagpapasumba. Ang Regional Hypertension Summit ay isang advocacy event ng nasabing ahensya upang maipabatid sa publiko ang kahalagahan ng pagkuha ng blood pressure at mapaigting ang kampanya laban sa pagtaas ng kaso ng hypertension o alta presyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Danica Garcia. Salamat at happy weekend!